May ubo si Avi. Papainumin ko siya ng katas ng oregano, tapos ipapakain ko sa kanya tong papaya. Steam lang dapat to kaso hindi kasi kami nagsaing ngayon. Tapos, tinago ko na yung steamer niya. Kaya, papakuluan ko lang sandali to. Tapos, maiiwan yung ampalaya. Tingnan natin reaction ni Avi mamaya. Yan. Tatanggalin ko na yung oregano. Tapos, pababayaan ko lang muna tong ampalaya dito. Tapos, pigain natin tong isa lang muna. Ay, tikit kita. Yan. Inom na si Abby, game. Yay! Yay! Napainom. Okay na yung ampalaya. Palamigin ko na lang. Ayan, okay na siya. Lalaro ka na ng bola, ha? Wait lang, pinapalamig ko pa kasi Avi! Avi, Avi! Kala mo talaga. Eat mo, reaction. Wow! Yummy! Yummy yan? Oh, so yummy naman na. Avi, batingin. Nasaan na yung food ni Avi? Huy! Siga ka, Bobby. Inunguya niya. Inunguya. Titikman lang, tas luluwa. Ayan, tinititigan pa ni Avi, Tsura. Ayan, kinain niya. Kinakain niya, tas niluluwa niya. Mukha namang nag-enjoy si Avi. Yun lang.